Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Isa po sa mga masusugid ninyong tagapakinig ang aking apong si Jonathan. At napakinggan ko din ang mga pinapadalang kwento ng iyong mga sender. Kaya sinabihan ko din ang aking apo na ipadala sa iyo ang aking kwentong naranasan nung ako'y binata pa lamang kasama ang aking mga matatalik na kaibigan. At naway mapili mo itong ibahagi sa iyong mga tagapakinig. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Manuel. 59 na taon na sa kasalukuyan. Taong 1985. 22 taon pa lang ako ng mga panahong ito. Dito na ako lumaki at tumanda sa lugar ng Capiz. Kaya halos karamihan sa mga kwentong aswang ay talagang naniniwala ako. Lalo na at ako mismo ay nakaranas nito. Isang araw habang abala ko sa pag-aani ng mga palay, kasama ang mga kaibigan kong sina Tomas, Goryo at Silito, ay lumapit sa akin si Goryo at nagsabi ito na may natitipuan siyang babae na taga-kabilang baryo lang namin. Nagsabi ito na kung maaari ay samahan namin siyang umakyat ng ligaw sa babaeng nagugustuhan niya. Sapagkat medyo may kalayuan din ang baryong iyon ng babae. Dahil sa lalakarin namin ito ng isang oras, papunta sa lugar nito. At meron kaming dadaanan na walang kabahayanan. At tatawid kami ng isang maliit at malaking ilog na ang tawag ay Suba. Kagad naman kaming pumayag ng iba ko pang mga kaibigan. Dahil sa wala din naman kaming gagawin pag-uwi ng bahay. Pasado 5:00 na ng hapon. Nang matapos na namin ang aming mga ginagawa. Kaya umuwi na kami at nagpahinga lang saglit. Pagkatapos ay tsaka na kami nagbihis at umalis na patungo sa baryo ng liligawan ni Goryo. Habang nasa daanan na kami, ay panayang kwentuhan at tawanan namin. Paano ba naman kasi? Hindi pa nga nakakarap ni Goryo ang mga magulang ng babaeng nakilala ng nakaraang araw. Ay halos mga tog na ito sa kaba. Ilang minuto pa ang aming nilakad. Ay narating na namin ang lugar ng babae. Mahigit 6:00 na nang nakarating kami kaya madilim na. Mabuti na lang at may dalang gasera ang kasama naming si Lito at si Tomas. Kaya agad na sinindihan ng mga ito ang gasera. Hindi pa kasi uso ng mga panahong iyon ang streetlight sa baryong iyon. Dahil hindi pa naman sementado ang daan at kokonti pa lang ang mga kabahayanan. Malalayo din ang pagitan ng mga magkakapitbahay dahil puro talahiban pa lang ang gilid ng daanan. Habang naglalakad na kami patungo sa bahay ng babae, ay nababatid kong parang may mga matang nakatingin sa amin. Ngunit hindi ko mawari kung nasaan iyon at kapag lumilingon ako ay wala namang tao. Kaya nagpatuloy lang kami sa aming paglalakad. Nang makarating na kami sa bahay nito, ay agad naman itong nakita ni Goryo sa may bukana kaya agad siyang ngumiti dito. Mabilis namang naglakad papalapit sa amin ng babae at pinanlakihan niya ng mga mata ang kaibigan ko. Bakit kayo nandito? Di ba kabilin-bilinan kong huwag kang magpunta dito? Wika nito at napakamot naman sa batok ang kaibigan namin. Agad naman kaming nagulat sa tinura ng babae. Dahil imbis na matuwa siya at nandun si Goryo para maging formal ang panliligaw, ay nagalit pa ito. Akmang hahatakin na niya palis sa bukana ng bahay nila ang kaibigan ko. Nang may isang matandang babae ang nagsalita mula sa pintuan nila. Aba Mira, may mga bisita ka pala. Bakit hindi mo sila papasukin? Nang sa ganon ay makasabay na sila sa ating hapunan. Anyaya ng matanda dito. Ngumiti namang bumaling ang babae dito sa matanda. Sige po inay, papapasukin ko na po sila, wika nito. Bago pa kami pumasok ay nagsabi na ito sa amin
na magpaalam na kami kaagad sa mga magulang niya at umuwi na. Nagtataka man kami ay hindi ko talaga maintindihan kung ano ang ipinahihiwatig nito sa amin. Nang makapasok na kami, ay nakita kong naghihintay na ang mga magulang at kapatid ni Mira sa hapagkainan. Agad naman kaming pinaupo ng mga ito at inabutan na ng pagkain. Nahihiya kami ng mga oras na iyon dahil sa amin lang nakatuon ang paningin ng mga ito. Naanimoy pinapanood nila ang bawat galaw namin. Tsaka lang iniwas ng mga ito ang paningin nang sumubo na kami ng pagkain. Agad naman akong napangiwi dahil walang kalasa-lasa ang pagkain nila. Parang hindi naman nilagyan ng asin o kaya ay pampalasa man lamang. Kaya isang subo lang ng ulam na dinuguan ang kinain ko at puro kanin na lang ang kinain ko. At nang tignan ko ang mga kaibigan ko ay ganun din ang kanilang ginawa. Pagkatapos namin kumain, ay inaya naman ng ama ni Mira si Goryo na mag-inuman. Kaya pinaunlakan niya ito at doon nga ay nag-inuman na kami. Magpapasado 10:00 na ng mga oras na iyon. Nang maramdaman kong naiihi na ako, kaya nagpaalam ako sa mga ito na iihi muna ako saglit. At saka umalis na ako para maghanap ng mapupwestuhan para makaihi na. Nang wala akong mahanapan ay umikot ako sa likod ng bahay nila. At doon ay nakita ko ang mga kapatid na lalaki ni Mira at ang nanay nito na nagpapakulo ng tubig sa malaking kaldero. Kaya bahagya akong nagtago sa may puno upang hindi nila ako mapansin. Maya-maya pa ay narinig kong nagsalita ang ina nila. Ayusin niyo dyan. Dapat pakuluin niyo ng pakuluin yan. At madami-dami tayong lulutuing ulam. Wika nito. Kaya naisip ko na lang na baka nagkakatay sila ng karne. Kaya madami silang pinakukuluan sa kaldero. Nang matapos na akong umihi ay bigla kong nakita si Mira na kinakausap ang ina nito. At nagmamakaawang huwag galawin ang mga bisita niya. Galit naman nagsalita ang ina nito at nagsabing huwag siyang mangialam. Dahil bibihira lang ang may magawi sa bahay nila. Kaya huwag nang kumontra pa ito. Bahagya pa akong umusad upang marinig pa ang mga pinag-uusapan nila. Nang sa hindi sinasadya, ay may natapakan akong maliit na tuyong sanga, kaya lumikha ito ng ingay. At sa pagtingin ko sa kanila ay napalingon na sila sa gawi ko. Kaagad naman akong napatakbo patungo sa pwesto ng mga kaibigan ko para sabihin sa kanila ang mga narinig ko at umalis na kami. Pagkarating ko doon ay kaagad ko nang hinatak si Goryo at ang iba pa para tumakbo na palabas. Nagtataka man ng mga ito ay sumunod pa rin sila sa akin palabas. Nang biglang mahawakan ng tatay ni Mira si Goryo. Kaagad naman itong humingi ng tulong sa amin. Kaya napahinto kami at binalikan ito. Pagkatingin namin sa ama ni Mira, ay nag-iba ang kulay ng mga mata nito at unti-unti rin nag-iiba ang wangis nito. Kaya hinablot na namin si Goryo at sabay na kami nagsitakbuhan. Habang tumatakbo na kami ay naramdaman naming sumusunod ang mga ito. Ilang sandali pa ay may naririnig na kaming lumilipad sa taas at humuhuni. Meron ding kulay itim na aso ang humahabol sa amin. Kaya sinabi ko sa mga kaibigan ko na sa may talahiban na kami dumaan para hindi kami madagit ng kung anumang ibon ang nasa itaas. Dahil naririnig na namin itong humuhuni. Agad naman kaming pumasok na sa talahiban habang tumatakbo. Dahil sa malapit na kaming maabutan. Ilang sandali pa ay may isang babae ang sumunggab kay Goryo. Kaya kaagad itong nagsisisigaw. Tinakpan naman kaagad ng babae ang kanyang bibig. At nang kumalma na ito ay nagsalita ang babae. Puno ng balahibo ang mukha nito na animoy balahibo ng aso.
May itinuro ito sa amin na isang maputik na lupa. Ito daw ay pahingahan ng kalabaw. Doon daw kami lumusong upang hindi kami maamoy ng mga magulang at kapatid niya. Dito pa lang namin napagtanto na si Mira pala ito. Sinabihan niya kami na kapag amoy putik ka ng kalabaw, ay hindi nila malalaman o masusundan ang amoy mo. Tapos ay maghintay daw kami hanggang sa sumikat na ang bukang liwayway bago kami umalis doon. Para siguradong hindi na kami masusundan pa. Humingi na din ito ng paumanhin sa amin dahil sa ginawa ng pamilya niya. Sabay talikod na at nagpaalam na kay Goryo. Mabilis naman kaming tumakbo papunta sa sinabi nito at ilang sandali pa ay nakita na namin ito. Wala na kaming pakialam kung may lintaman yung pahingaan ng kalabaw. Ang importante ay hindi kami makain ng mga aswang na iyon. Saktong paglusong namin ay siyang pagdating ng 3 tao na hindi mo maintindihan ng wangis kung tao ba ito o hayop. Kasi punong-puno ng balahibong makapal ang mga katawan at mukha nito. Dagdag pang nanlulumahid ito nang nagsisikintabang langis sa mga katawan nito. At ilang saglit pa ay may dumating pang isa. At yun ay ang ama ni Mira. Punong-puno ng balahibo ang katawan nito. Mapupula ang mga mata at walang humpay ang pagtulo ng laway. Galit na galit ang mga ito at nagpapalinga-linga habang sumisingap-singap. Kitang-kita namin ang itsura ng mga ito ng sandaling iyon. Dahil nakalubog lang ang katawan namin hanggang leeg at pinaliguan namin ng putik ang ulo at mukha para hindi kami makita ng mga aswang na humahabol. Hindi ko alam kung yung amoy ba na naaamoy ko ay amoy sa kinalalagyan namin putik o amoy na nanggagaling sa hangin. Dahil amoy malansa ito at animoy matagal nang namatay na hayop sa sobrang baho. Halos ilang oras din kaming nanatili sa ganoong posisyon. Walang galawan. Dahil natatakot kaming baka bigla kaming makita ng aswang. Hanggang sa sumapit na ang pagbubukan liwayway. Kaya nakahinga na kami na maluwag. Pagkatapos ay umahon na kami sa putikan dahil maliwanag na. Mabuti na lang at dadaan kami sa malaking ilog. Kaya naligo na kami doon bago pa kami makauwi ng bahay. Mula noon ay hindi na nakita pang muli ni Goryo si Mira at hindi na rin kami ulit pumunta sa baryong iyon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.